Ibungo, nanggiri po kato, ipada ulo lao, ngasidi, daku manggal singay ki chanu pase, pasta bari yang gini, purong ne nanggi report kato. Apa sih dah leh? Ay may, kay tay sibo, Kau jauh ke papa? kay nang mo raim kasi, kay zero sa list kamay tayo no, ngati, nang yung dadi, wahangang mayam hiday niya, nang nangang bahiba duman na ozana hang bagay kumamdraba ni bunga. Hayo ne, nang oza hang bagay kumamdraba, kay marang gino hayo, yung dadi nang wangang mayam hiday, aduga, kay marang inang na rhymes ka conversation kada, nang zero pangiba, hayo, ay nahay si kumune. Aduh bro papa. Moi na ne, ojasing na ne. Ay bu classroom da pusilaga ne. Punga mamukse, wahang pahong chatapa ne. Kay dawi. Aduda, ay na, ako'y babasu, pulis na, paraga, wahang pahong chatapa da babana, sukum kumbidi da na. Kumde, sumine. Ado ojasing na, ay ngon na punga mamuk wahang pahong chatapa da. Ay su babay masani na ay na, sukum kumbidi tumin le tokpa ni. Ay, may.